ng lakad. Ang ganda ng view, oh. Nandito na kami sa tuktok ng easy hike. Kasi nasabi, ayun, ayun. Guys, oh, ang ganda ng building, ah. Ayun, ayun. Yay! 係咪我都可以食㗎？係啊。你今晚食粥我今日多啲喎。就要使用保護色，我集保護色點用呢個？但係好笑㗎嘛！我落咗最下面住，即係公公婆婆都有啲。Kasama ko, nandun yata sa taas. Wow! Yan. Yan. Hinihingal na. Dito kami sa Trigonomy Tricol Station. Then at the base of Tamis. Oh. Yan. Ay, kasama. Yung kasama ko tinatapan. Lusong naman kami. Yan, may tao doon na pwede mong pahinga dito. Pahingahan. Pwede kumain dito. Ay, kumain dito. Oh. Pwede magmuni-muni doon sa loob. Dito sa kabila ay 15 minutes. Dito naman ay 5 minutes. Dito kami sa 5 minutes, guys.
Okay, larga na uli. Walang hanggang lakad. Ito ang mag-hike, oh. Woo, naka-skirt. Kaibang mag-hike. Naiwan na ako ni Ate Parley. Iniwan na ako. Bagal ko daw maglakad. Yan, pag may emergency, yan, pwedeng pumindot doon. May mga basurahan, bawal magtapon sa daan. Naiwan na ako. Ang bilis maglakad. Ang bilis na maglakad, guys. Naiwan ako ni Ate Pearl. Nandun na siya sa tuktok. Oh! Sipol na. Pagod na. Nakasalubong kami. Dito kami sa pavilion. Ito ba ang pavilion? Ito ang pavilion? Ano, gutom ka na? Ayun. Doon kami galing kanina sa kabila doon. Ayun ang sementeryo. Oh, yung may maputing yun. Doon kami nang galing sa kabilang bundok na yun. Nagkamali kami ng ruta. Doon kami napasuot sa taas. Sa kabila. Tapos kami dito naman pumunta sa kabila naman. O sa taas na. Dito na lang. Wala ako ng 5 minutes dito. Hi guys. Hi, hi, hi. Nagtanim ng saging, hindi na buhay. Yan. Walang bundok sa Mindoro, kaya dito kami namumundok. Walang bundok sa Mindoro. Iba ang bundok doon. Mahirap akyatin. Dito'y madalit may hagdan. Yan. Dagat yun. Pipicture daw ko na.
cemetery